palangga, mag-unboxing tayo. So, ito yung box na kinuha ko sa sorting office ng post office. Kasi the day before, nag-iwan sila sa akin ng note na meron daw akong kailangang bayaran. So, yesterday, pumunta ako sa post office. Hindi ko talaga alam kung ano yung babayaran ko. Kasi hindi talaga ako nag-expect sa TD Blake pala galing. Kasi this is the second time na pinadalhan ako ni TD Blake. Pero the first time, hindi ako nagbayad ng kahit ano. So, yung bayad pala is import duty siya. So, nashock na ako kasi hindi talaga ako nag-expect na, ay, meron palang bayad. But, I am still thankful sa TD Blake na nag-reach out sila sa akin. So, para walang confusion, nagbayad ako ng import duty pero hindi ako nagbayad sa item. So, thank you so much, Teddy Blake. So, mag-unboxing na tayo kasi I'm so excited kasi gustong-gusto ko yung pinili ko this time. Kasi yung first time, gusto ko siya pero medyo malaki lang talaga siya sa akin. Pero yung quality is good. Yan na! Hala, paano ba to? Sandali lang. Hey! Yan. TD Blake. TD Blake, New York. Ang ganda ng box, ha? Paano ba to i-slide? Oh, hindi pala. Akala ko i-slide siya sa gilid. Ito pala. Wow, pamagnet-magnet, ha? Yan. Ang garbo ng box. Ang ganda ng lalagyan. In fairness, nag-effort. So, nakita niyo naman, naka-cellophane siya. So, yung style ng bag na pinili ko is Croco Ava Black 9 inches gold. So, ilalagay ko yung length sa bag na pinili ko. Meron din pa bubble wrap dito. Yan. And dust bag. So, as you can see, yung dust bag, meron siyang naka-imprint na TD Blake, New York. So, ito na mga palangga, bubuksan na natin kasi sobrang excited talaga ako na matanggap ko tong product na ito. Kasi, when I was in their website, nung naghahanap ako kung ano yung pipiliin ko na product, they have a lot of different styles of their bags, sizes, color. And so, nung nakita ko tong bag na to, na love at first sight talaga ako. Sabi ko sarili ko, this is the one. So, ito na. So, titingnan natin kung yung expectation, I have a high expectation talaga sa bag na ito. Sobrang na love at first sight talaga ako. So, titingnan natin yung expectation natin kung maging reality ba. So, titingnan natin. Oh my goodness, it's so cute! So, ito yung bag na pinili ko. Yan. Yan. So, ito yung harapan ng bag. So, yung style ng bag is crocodile. Yan. So, I'm not sure if yung crocodile is totoo ba. Babasahin ko lang sa website nila, ha. Itong bag na to is made in Italy and croco embossed leather siya with white stitching. Yan. And sabi dito is calf skin siya. So sa pagkaka-understand ko or sa pag-translate ko dyan, hindi siya totoong crocodile. So calf skin siya. Yan. So ito yung harapan ng bag and yung hardware niya is gold hardware. And dito, meron naka-imprint na TD Blake New York. And sa likod naman, yan. Ito yung likod. Merong one zipper and meron ding naka-imprint na TD Blake New York. And tingnan natin yung depth ng pocket. It's a reasonable size of pocket kasi
yung kamay ko nandito. So, kung meron kang maliit na cellphone, I think it will fit in here. Pero I think sa phone ko, yeah, hindi. It's a bit tight. Pwede siyang ilagay na paganon, pero pag paganon, no, it won't fit. Pero, still, a reasonable size of pocket. So, sa gilid naman, ito yung gilid ng bag. Side view. Yan. And sa bottom, yan. Social. Social yung bag. It looks so posh. Yung pang sosyalan talaga ng bag ba. So, balik tayo sa harapan. Paano ba to i-open? Ito pala. I'm sorry. Ignorante po. Yan. So, gaganunin lang natin. Yan. So, plop siya. And hindi lang ito yung fastening niya. Meron din siyang ganito. I don't know what it's called. Pero, yan, oh, yan. So, ito yung loob niya. Nakikita ko, meron tayong strap. Saan ilalagay yung strap? Dito pala. Yeah, dito. And ito pala, meron din siyang nakalagay na TD Blake. Yan. Ilalagay ko muna yung strap ha, before tayo mag-proceed sa interior ng bag. Interior talaga. So, ito na, naikabit ko na siya. Yung strap is adjustable siya, which is good kasi I am just a short person, so I need a strap that is adjustable kasi kailangan ko siyang i-adjust sa height ko. So, balik tayo dito. Yan. May papel. Meron siyang isang zipper dyan. And let's see yung... Yeah, yung pocket din niya is a reasonable size of pocket. And yung loob niya is suede. Suede siya. Yan. I don't know if you can see it properly kasi yung bag, it's dark. Pero it feels good. At yung amoy ng bag, amoy leather talaga siya. And maganda yung quality. And yung size, okay naman siya. May ilalagay ka. But if you are a Girl Scout, this bag is not enough. If you're going to ask me if this bag is fit for everyday use, for casual use, we have different opinions. And my personal opinion, I think gagamitin ko tong bag na to for special occasion, like sa mga party, yung pang sosyalan talaga na lakad. Kasi I find this style a bit too much if I use this for everyday use. Yan. Kasi Girl Scout talaga ako. Iba-iba tayo ng style. Yun lang yung opinion ko. Pero, overall, yung quality ng bag is very good. I'm not just saying this kasi pinadala to sa akin. I will be very honest sa inyo mga palangga kung hindi siya good quality, but it is good quality overall. Yung style, sobrang posh, sobrang pang-luxury talaga ng style ng bag ba. Yan. And kung nagtatanong kayo kung bakit ito yung pinili ko kasi sabi ko nga na love at first sight ako, and black yung pinili ko kasi yung black nag-fit siya sa lahat ng kulay. Yan lang yung opinion ko. So, itatry natin yung strap. Oy, maganda yung strap ha. Sobrang fit siya sa akin. Gora na tayo, besh. So, yung link ng bag, ilalagay ko siya sa description box down below. So, pakicheck na lang mga palangga. And thank you so much, TD Blake, for reaching me out again. And it's so nice to work with you again. So, yun! Kanina mga palangga, nag-photoshoot kami. So, ito na, mag-insert ako dito ng picture. Saan ba? Yan, so, nako, si Mr. yung pinaphotoshoot ko. Sabi ko, galingan mo naman para naman mailagay ng TD Blake yung mukha ko sa kanilang Instagram. Ewan ko lang. Mag-unboxing tayo mga palangga kasi may nagpadala. Maraming salamat sa nagpadala. Kung sino ka man, salamat. So, ito, mabigat. And letter. Unahin ko muna yung letter.
So, salamat talaga sa nagpadala. Nag-effort pa talaga. From Philippines! Oh my goodness! Nakaka-touch kasi nag-e-effort talaga kayong mag-send ng letter. Kasi kahit letter lang, it cost you to send this. So, salamat. Basahin natin. Ang haba ng letter, ha? How many pages? Oh my gosh! Oh, nagpadala din siya ng picture. Babasahin ko muna yung letter niya. Kung pwede bang i-share yung picture na binigay niya sa akin. Babasahin ko muna. Mahaba-haba to. Oh my goodness! Thank you! Ito, at ito. Right, tingnan natin. At yung paper na sinulatan niya, ha? Maganda yung quality. Yung pang ano talaga, pang sulat talaga ba? Naku, nag-effort ka pa talaga. Hala, nasyak ako mga palangga. Yung letter, ang nakalagay dito, is 21st of December 2019. At ano na tayo ngayon? Oh my goodness, ang tagal na nito, ha? So, ngayon ko lang siya natanggap. So, maraming salamat. Ano yung pangalan niya? Babasahin muna natin. Warmest greetings. First and foremost, maybe you two will get confused why you received my personal letter. I am one of your followers in your YouTube channel and I always also joined twice in your giveaway raffle entry in your channel, but sadly, it's not my lucky day. Pagpasensyahan mo na, keep joining our giveaway. Now, I would like to introduce myself. I am Benicio is Regalado Jr., 33 years of age, gay and single. Ay, nice to meet you, Benicio. Goes by year 2017. I go back to study at the age of 31. It's very late, right? There's nothing late. You know, there's no set of age limit kung ano yung edad mo kung mag-aaral ka. Kung gusto mo, gugustuhin mo mag-aral. So, I'm so proud of you for going back sa pag-aaral mo. I'm currently finishing my senior high school. I am graduating at this year 2020. So, congratulations in advance and well done to you. I am also taking an exam for scholarship by the government and the result will be this coming month of January 2020. I wonder how's the exam went. So I hope natanggap siya sa kanyang scholarship. It feels a shame in my part, but I believe I am doing the right thing as long as I don't break any law in our community. I have choose you two because I can find sincerity by your heart. Aww. I know that maybe thinking, what if I will send a letter also in MMK in ABCBN, but yeah, I will do that when I finish my studies and become successful one day so that I can inspire a lot of people and if that will going to happen, you two, Mia and John, will have the biggest part of my journey. My whole life story is quite difficult and I love to share it to two of you one day. I hope I didn't bother and spend your precious time reading my little story at this moment. Ah, I tell you what, you did not bother me because if I don't like reading this, I won't read it. But I like reading your stories and please keep sending me letter or, you know, I like receiving letter. Alam ko, sinasabi ko sa inyo na wag na kayong mag-alala. Pero like this, simple letter, nakaka-touch sa heart. So, continue. I'm sending this through your PO box po, Mia, because I don't have any contact
with you like email, and I cannot send a message also in your Facebook page. If you check sa every videos ko, may description dyan, lahat nandoon, like yung email ko, yung Facebook, yung Instagram, yung Twitter, nandoon sila lahat. But so if any one of you would like to send me a personal message, ang masasuggest ko sa inyo is send me your message sa email ko, and in that way, hindi na kayo gagastos like this. And kung isasend nyo sa email, may chance talaga na makikita ko yung message nyo sa email ko. And kasi sa Twitter kasi, hindi talaga ako active sa Twitter, at pag sinesend nyo sa Facebook, sobrang daming messages, and there are tendency na hindi ko talaga nakikita lahat yung mga messages, hindi ko nare-replyan lahat, kasi kung re-replyan ko lahat, I am sorry to say, pero kung re-replyan mo kayo lahat, wala na ako magagawa, hindi na ako makakapag-edit, at hindi na ako makapag-aral, kasi madami talaga, hindi ako nagre-reklamo, humihingi ako ng patawad kung hindi ko kayo nare-replyan lahat. So I really apologize if hindi ko nare-replyan lahat. So, pagpasensyahan nyo na, pero sobrang thankful ako sa mga messages nyo. Maraming salamat. So, anyway, yun na. I am doing this because I believe that age is not hindrance for me to achieve my goals in life. To God to be the glory. Tama ka. Yung edad natin, hindi siya hindrance sa pag-achieve natin ng dream. Just like me, Benicio ha, gusto kong maging nurse dito sa UK. And alam mo ba, for me to start here, it takes a lot of courage. Kasi kung ano yung mga pinag-aralan ko sa Pilipinas, at pag punta mo dito, wala na siyang valid dito. So, ako ngayon, I am doing my access course, and may edad na din ako, but mas bata nga lang ako sa'yo, pero I am classed as adult student here. So, I am doing that, and yeah, so, we're very similar story na kahit may edad na tayo, hindi tayo sumusuko sa ating mga pangarap, at ipakita natin sa ibang tao na kahit anumang pagsubok sa buhay, we are very strong to face that, and we are still willing to keep going in life, diba? So, anyway, marami pa dito. PS, by the way po, Mamiya, kung isasalin niyo po itong sulat ko sa vlog niyo, okay lang po naman po sa akin, but please kindly not include my face. Hindi pwedeng ipakita yung mukha niya. Nahihiya po ako to your other follower eh. It's okay if you will mention my name to your vlog. There is no problem. That's good kasi minention ko siya. I hope one day makakapag-vlog din ako like sa inyo ni Sir John. Benicio, ang maipapayo ko sa iyo kasi nag-aaral ka, mag-vlog ka. Yun lang yung maipapayo ko sa iyo. So, maraming salamat sa letter mo. So, salamat talaga. Nag-enjoy ako sa letter mo. Maraming salamat. So, next naman tayo. Nauhaw ako dun ha. Pero na-enjoy ko yung letter mo, Benicio. Maraming salamat talaga. So, next naman tayo. Alam ko na kung ano to kasi yung company na ginagamit ko sa PO Box, na-require nila na kailangan ko tong i-scan and open. So, alam ko na kung ano to at alam ko din kung sino yung nagpadala. If ito yung hinala ko ha, titingnan ko muna. I hope merong letter. Pero, nag-send siya sa akin ng email. Yeah. So, same person noon. Nagpadala na din to siya sa akin. So, maraming salamat Jan and Omri. Maraming salamat talaga. Paborito to ni Mr. Nag-send na naman sila. Hulaan nyo kung ano yung favorite ni Mr. na snacks galing Philippines. Dried mango. Yan. Natutuwa to si Mr. Yan, 2 pack. Sayang, hindi siya umabot sa birthday ni Mr. Kasi kung umabot pa to sa birthday ni Mr.,
nung gumagawa pa lang ako sa bouquet ko. Pwede natin to ilagay. Oh, diba? Matutuwa to. Mas lalong matutuwa talaga yun. Pero, I'm pretty sure matutuwa talaga to kahit na hindi siya umabot sa birthday niya. So, salamat dyan, Omri. And, yung isa is crispy pili nuts. Yan. I like this. Tikman natin. Masarap to. Ala, hindi ko ma-open siya. Ayaw magpakain. Ala. Ayaw. Ay! Kaya pala. Kasi merong tape. Naka-tape siya. Yan. Try natin. Diba? Sobrang dali lang. Salamat! Oh, ang bango. Salamat talaga. Oh my goodness. Ang sarap. So, yun na mga palangga. Yung vlog natin. Hindi siya vlog, unboxing lang. Kasi unboxing ng Teddy Blake and ito yung mga unboxing natin. So, salamat talaga sa mga nagpadala. Thankful ako. Lalo na kay Benicio, na-inspire talaga ako sa story mo. So, maraming salamat. Yun na nga, it's just a shame na yung letter niya sobrang tagal dumating. December pa. At ngayon, March na. So, I'll see you in my next vlog mga palangga. Bye! Mwah! Mwah! Honey! Han! You need to close your eyes, please. Close your eyes. Close your eyes. Just close your eyes. Is your eyes closed now? Is your eyes closed? Close your eyes. I'm coming down. Close your eyes. Close your eyes. Is your eyes closed? Yeah. Hang on. Your birthday is not over yet. Okay. Now turn around. Open your eyes. Where did you get these from? Yeah, that's from John and Omri. Thank you. It's a shame it did not arrive on your birthday. Oh, what was it? Yeah. Yeah, oh, that's really yummy. Yeah. Delicious. Oh, you need to try. They sent us a nuts as well. What? A nuts. No? Yeah. You need to try. Okay. It's good. Right. So, you're very happy man now. I'm always happy.